nandito na naman po muli tayo para sa isang Christmas decor. Ngayon, magko-concentrate po tayo dito sa Christmas calendar. Ayan po, tinanggal na po namin lahat para simulan na natin ang pagde-decor. So, una sa lahat, kailangan po natin ng sabitan. Pwede po tayong gumamit ng bakal, kahoy. Ngayon po, balutan natin na ribbon ang sabitan. Balutan na po natin ang ating sabitan. So ngayon, ito ay ating itali sa ilalim ng ating paglalagyan. Ngayon po, kakabitan natin ang garland, ang magkabilang side. Bit na po natin ang Christmas calendar, magkabilang dulo. At pagkatapos ay hatiin natin sa tatlo. Ayan po, naikabit na natin ang advent calendar at hinati natin siya sa tatlo. Ngayon po, ilalagyan natin ng tela at ang ginamit kong kulay maroon. Tapos ngayon po, dagdagan natin ng ribbon. Ngayon po, yan ang itsura na ating ginawa. So, umpisahan na natin siya lagyan ng mga ribbon, bulaklak at Christmas balls. Dagdagan po natin ng ribbon yung ating Christmas balls. So, lagyan na po natin ng bulaklak. Pagkatapos, sabitan na rin natin ng iba't ibang dekorasyon. Ayan po, nagawa na po natin ang baba. Ngayon po sa taas naman tayo magdidekorasyon. Ilagay na po natin ang star sa gitna. Po. At meron akong dalawang figurine na Santa Claus. Nilagyan ko rin ng stick para mailagay siya ng maayos. So, umpisa na po natin gumawa ng ornament. Ayan. Lagyan po natin siya ng design. Itali lang po natin. Ayan. Ayan, maglagay pa tayo ng isa. Ayan, gamitan po natin siya ng ponsensya. So, ito. Lagay po natin dito sa bandang baba. At saka natin talian. Ito, bali 2 piraso po ang kailangan natin. Ang vloggers, ito, kapitan natin yung ating ginawang ornament. Dito sa kabilang side. Ayan, itali lang po natin mabuti. So, isa pa para ma-secure ng husto. So, gumawa po tayo ng 2 wreath at nilagyan lang po natin ng design. Ayan. So, isabit lang natin dito sa gilid. So, ito po, maglalagay na po tayo ng mga karagdagang dekorasyon. Lagyan natin ng Christmas balls. Meron tayo dito pine cone. Meron din tayo nitong Christmas balls na ibang shape. Lemon. Ayan. So, ayan. Lagyan natin ganyan. So, lagyan na po rin natin ng pine cone sa gitna. Ayan. Talian lang natin siya.
So, dito rin po sa kabilang side. Yan. Ngayon, dito naman po. Yan. Ngayon, sa bandang baba. Yan po. At nilagyan ko na rin po ng ribbon ang baba ng star. So, ayan, nakikita nyo po. Ayan po mga vloggers. Tapos na po ang ating advent calendar. At nagdagdag na rin po ako ng mga pan-decor. So, thank you for watching. Maraming salamat po. Bye-bye! Thank you.